YouTube, this is OutrunDYC. I just got the iPhone 12 Pro Max in the mail. Woo! Yeah! So we're gonna unbox this and we're gonna check out the Camera Pro system. That's the reason why I bought this iPhone. Oh wow! Ito na yung iPhone 12 Pro Max. Grabe, ilang week ko siyang hintay. Ilang week ba? Ilang weeks. 1 week lang naman. So here it is. This is the new iPhone 12 Pro Max. Alright guys, eto na yung iPhone 12 Pro Max and we're gonna open this. Here it is guys, tatanggalin na natin yung cover niya. One thing I noticed, mas mabigat siya ng konti dun sa iPhone 11 Pro Max ko. But I don't have that phone anymore, so hindi ko siya mako-compare. But look at that guys, I like the sides, yung sides niya, very shiny. Look at that. iPhone 12 Pro Max. So napansin ko sa kanya, yung camera niya medyo nakausli ng konti. Mas napapansin siya ngayon pagka naka-side view. So protruding siya ng bahagya kaysa dun sa last na iPhone 11 Pro Max ko. But look at the sides. Yung sides niya talagang kakaiba na. Hindi na siya round edge. Flat na yung sides niya and then metallic surface. Stainless steel. So makikita natin dito, meron siyang SIM card ejector. And then also, meron na lang siyang one piece of sticker. In the previous phones, meron siyang dalawa. At dito sa box, makikita natin, meron siyang USB-C to lightning cable. And of course, alam naman natin ngayon, wala nang kasamang charging box o yung charging brick. So that's it. Yun lang yung laman. And we're gonna turn on this iPhone in just a second. The first time. Ito yung power button niya. I'm so excited now to use this iPhone 12 Pro Max. I wanna see how the camera works. That's the reason why binili ko to. It's because of the Camera Pro system. Grabe daw ang camera nito nung ini-explain ng Apple. I'm gonna set the phone up and I'll be right back. Whoa! Ang ganda ng packaging niya. So one thing I noticed, wala na yung charging brick. But anyways, so eto na yung iPhone. Nilagay ko na yung iPhone 12 Pro Max case. Ito yung itsura niya. Okay. Ang napili ko, this is the Cypress Green. Cypress Green. Match na match yung color niya sa black. So, I used to love Midnight Blue pero I switch over to Cypress Green. So, ito yung itsura niya guys pag bumili kayo nitong case na to. Okay? So, that's the iPhone. Ito yung likod. Ito yung magiging itsura niya. And then, na-try ko na rin yung MagSafe. Yung magnetic MagSafe, napaka-strong na magnet niya. Okay? Ito. See?
But one thing I noticed, nung ginamit ko to, umiinit siya. So wireless siya. More heat are generated kapag ka wireless, as opposed to gagamit ka lang nung lightning. So I encourage you guys, huwag na kayong bumili ng MagSafe, gastos lang, at isa pa, baka ma-wear down on the long run yung battery nyo kasi palaging umiinit. Trust me, hindi nyo kailangan mag-pay ng $39 just for the MagSafe itself. It's not worth it. But it's totally up to you. So one thing pala guys, kung bibili kayo ng iPhone, huwag kayong bibili na walang case. Kung hihintayin nyo yung iPhone and then tsaka kayo magdi-decide kung bibili kayo ng case, it's not smart. Kasi baka mamaya mahulog nyo yung iPhone, wala kayong case. Pagsisisihan nyo lang. So sa video na to, gumawa ako ng mga test. Nag-test ako sa labas. Tinest ko yung the new camera pro system nitong iPhone 12 Pro Max. So nag-take tayo ng photos, ng portrait, ng landscape, and nag-take din ako ng videos. Nag-take din ako ng video, photos, landscape, portrait sa aking DSLR na gamit ko ngayon sa video. Ginawa ko yun para makita nyo side-by-side comparison kung nagdi-decide kayong bumili or mag-upgrade ng iPhone nyo this year. Alright guys, here it is. Nandito tayo sa labas. So, ito yung DSLR ko na ginagamit. It's the M50, Canon M50. Tapos ang nakalagay na lens niya is the 24-35mm ng Sigma. And also, ito din yung iPhone 12 Pro Max. Ayan. I-check natin both the cameras. Kung ano yung difference niya. Kung okay ba yung kung okay ba yung camera ng iPhone 12 Pro Max. So, ang reason kaya ako binili itong iPhone 12 Pro Max is dahil dun sa Pro camera system niya. Now, doon sa wide and ultra wide, meron na siyang night mode. Dahil sa LiDAR system, now, it's possible na kumuha ka ng portrait shot sa gabi. The new 7-element wide lens for edge-to-edge sharpness doon sa wide camera niya. Meron din siyang 1.6 aperture, captures 27% more light. So, nagbigay din ng Apple ng mga portrait pictures niya sa gabi. So, eto yung examples nila. The deep fusion kicks in for low to mid light scene. The neural engine analyzes multiple exposure pixel by pixel. So, ito yung difference. Kung bumili kayo ng iPhone 12 Pro, ito yung difference niya sa camera. So, yung binili ko is the iPhone 12 Pro Max. Yan, meron siyang 26mm focal length, 1.7 ohm pixels, f1.6 aperture, 100% focus pixel, 7-element lens, and the new sensor chip OIS. So, wide-angle lens. Sa telephoto naman, ang pinagkaiba ng dalawa, yung sa akin, meron siyang 65mm focal length, as opposed to the iPhone 12 Pro, meron lang siyang 52mm focal length. Sa ultra-wide naman, halos parehas lang siya. And also right here it says Dolby Vision recording 60 times more colors, infinitely more spectacular. Also the Super Retina XDR display, grabe, napakaganda niya guys, napakalinaw. So kung napansin nyo yung bezel niya, napakanipis na sa gilid. So mas madami kang makikita sa screen mo.
and mas mai-enjoy mo na manood ng movies, mag-play ng games, or mag-edit ng photos, mag-create ng videos sa iPhone 12. And also, yung brightness nito up to 1,200 brightness nits. That means pag pumunta ka sa arawan, is maliwanag pa rin yung iPhone mo. Tinest ko rin yung speed ng 5G network. Unfortunately, hindi ko nakuha yung 100 Mbps na mostly na nag-review na dito sa YouTube, yung speed na nakuha nila. So, but here it is anyways. And the iPhone 12 Pro Max also has the A14 Bionic chip. So, para kanino ba talaga itong iPhone 12 Pro? Kung ikaw nag-YouTube ka, matagal ka na nag-iisip na gusto mong i-upgrade ang iyong camera, I think this is the best time na mag-upgrade ka ng camera mo. If you're still using your old phone and meron ka lang naipon, this is the best time na bumili ka, mag-invest ka sa better camera, better phone, lahat na kumpleto. The Pro camera system nitong iPhone 12, kumpleto to. Kaya nito yung slow-mo, up to 240 FPS slow-mo. And then kaya din kumuha nito ng 4K. Magagamit mo din ito sa pag-edit mo ng videos, ng photos, pang-browse mo sa internet, pang-watch mo ng Netflix. You can do gaming as well and your social media all in one. If you are thinking of upgrading, this is the one I can suggest to you, the iPhone 12 Pro Max. Dun sa mga pinakita kong examples na photos and videos, nakita nyo naman kung ano yung mabibigay nito, kung ano yung kayang gawin nitong iPhone 12. So I hope natulungan ko kayo sa pagde-decide whether kung bibili ba kayo, mag-upgrade ba kayo ng iPhone this year. I hope you make the right decision. Thanks for watching. Ito po si OutrunDYC. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, please subscribe now. And if you like this video, don't forget to hit that like button. And don't forget the notification bell. Make sure it's on. See you in our next videos. Peace!